Formal nang inilunsad ng AC Emerald Real Estate Corporation ang Emerald Suites, isang modernong 5-story condominium na layong magbigay ng abot-kayang tirahan at matatag na investment opportunities sa puso ng Angeles City. Today, our development company proudly unveiled the Emerald Suites, a 5-story modern condominium with a limited number of residential and commercial units, gated with amenities like the clubhouse, pool and parking, and most importantly, affordable for the investment. Ang proyekto ay bunga ng matagumpay na partnership ng Del Rosario at Mangio family na kilala sa kanilang contribution sa real estate industry sa loob ng mahigit 3 dekada. Emerald Suites is being developed by Angeles City Emerald Realty and Development Corporation in partnership with the NS Mangio Group of Companies, the same group behind the Lakeshore in Mexico, Pampanga. Matatagpuan ang Emerald Suites sa Friendship Highway Corridor malapit sa Clark International Airport, SCTEX, at sa mga pangunahing establishmento tulad ng mga kainan, paaralan, ospital at pamilihan. Tampok dito ang mga gated amenities gaya ng clubhouse, swimming pool at parking area. Ayon sa developer, ang mga unit ay dinisenyo para maging flexible. Maaari itong maging 1 or 2 bedroom unit na may work from home layout at covered service area. Gagamit din ang proyekto ng imported steel technology para mas matibay at mabilis na construction na may kalidad na maihahambing sa mga mamahaling condominium projects. In steel construction, we decided, though alam namin concrete is more economical, but we decided to go with steel kasi nga mas mabilis because we want to show our clients na mas mabilis ang turnover. So hindi namin kailangan antayin mag-cure yung semento kasi yung per floor, halos every month meron itatayo yung floor dito sa development. Sa paglulunsad, inanunsyo ng kumpanya ang 20% discount para sa unang 20 cash buyers ng residential at commercial unit. The unit price, both for residential and commercial. Actually, Alan said, hindi na po 20 yan, mayroon nang nabenta, sabi niya. Congratulations, Alan. Ayon sa mga developer, ang Emerald Suites ay hindi lamang magiging isang place to call home, kundi isang matalinong investment na magbibigay ng sustainable returns sa mga may-ari. This is Patricia Mamangon on the spot.